hindi palalagpasin ni dating Pangulong Rodi Duterte ang mga akusasyon ni Arturo Las Cañas na siya raw ang drug lord of all drug lords. Sa isang House Quadcom hearing, mariing pinasinungalingan ni Duterte ang mga paratang at sinabing kung totoo nga siyang drug lord, hindi siya magkakaroon ng tiwala ng mga Pilipino at hindi siya magiging presidente. Sabi pa niya, Alam mo naman ako, Sir, Representative Fernandez, Nagpapabili ako siguro ng aspirin, pero drugs? Hindi ako darating na pagkapresidente kung ganun ako. Isang malakas na pahayag ito na nagpatunay na malayo siya sa imaheng iniuugnay sa kanya. Pero ang mas mainit na isyo ngayon, si Congressman Abante na insulto sa mga pahayag ni Duterte, kaya't naglabas siya ng galit na parang gusto niyang iparating na hindi siya natatakot sa mga paboritong patutsada ng dating Pangulo. Huwag palampasin ang mga susunod na eksena sa labanang ito. Siguradong maghahalo ang politika at personal na galit. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, Aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. So, bakit well, unang-una ang kulit nitong mga 'to eh, 'di ba? He had already given ano, uh Jose Noble has, says magigiting ba talaga. Hello sarcasm, ano ba? 'di ba? So, ano yung halatang halata naman po na nung una hindi na siya pumunta. Di ba nagsabi na siya. Tapos ang lalakas ng loob nila, oh, wag na, ano, ano, ano to lokohan? Sabi pa ni Congressman Abante. Ito pang si Congressman Kongun kung ano-anong mga ano parinig, parinig pati itong si ano. Si we have a lot of 1 2000, ano? We have a lot of 20,000 questions. Sabi ni Congressman Fernandez. Okay. So, pakita naman tayo ng suporta doon sa ating dating pangulo who will be at Congress on ano on Wednesday. I understand na umaga po ang ano ang pagdinig nito and so pupunta siya doon. Si isang suportahan po natin ang ano ang ating dating Pangulo. Uh, full support po tayo. Ito po yung mga pagkakataon muli na sinasabi ko sa inyo na when there is an opportunity para ipakita yung suporta natin at yung ating resistance sa ano sa sa gobyernong tiwali o sa gobyernong hindi tama na ang ginagawa let's take all that opportunities pakita tayo show up uh, speak up show up okay we thank you sabi ni Ronnie Lavastida pupunta daw siya Okay, maraming salamat po. Yung mga ganyang klasing ano, ganyang klasing commitment, malaki po ang pasasalamat namin sa mga katulad sa inyo. Para doon naman who are abroad like uh, the rest of us, monitor po natin itong mga ano, itong mga proceedings. Ito yung napansin ko, ang ginagawa po ng ano ng Kongreso ay kadalasan walang live comments pero nag-accept -naga sila ng komento pagkatapos na yung hearing So dun sa ibang mga ano sa mga live uh, live broadcasts magkomento po tayo in full support of the former president. It doesn't matter where you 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 comment, no? Comment natin sa lahat ng mga mainstream, lahat ng ano, even dun sa kongreso pag binuksan na nila. Excuse me, may nahulog. So pag binuksan na yung ano, yung comment section, ha, tao tayo. Kasi tinitignan ko yung kay VP Inday eh. <laughs> sabi ni Fre, I'm excited to hear those, ano, those plenty 20,000 questions. We have many, ano, di ba? Ano sabi niya? We have a lot of 20,000 questions. Kaloka. Sige, game. Tignan natin kung sino sa inyo mapagod. Tandaan nila yung nangyari sa Senado. Ayaw tumayo ni FPRD. Sabi niya, ubusin niya na yung mga katanungan ninyo. Abang nandito ako, sayang pamasahe. So, so yan, Wednesday po. Let's get, no, let's get excited. Paki-post din po sa mga walls ninyo about pagpunta niya sa kongreso sa Wednesday kasi halatang halata ang kongreso na umiiwas nung hindi siya nagpakita. Ang daming maasta na ng ubot ng ano, ng punong-puno ng kayabangan tapos pero later on sinabi hindi na lang namin siya papatulan pagkatapos nung nung naglabasan tayo at sinabi na uwi sino bang tumiklop sa inyo ngayon naman ba naglabasan na naman sila ng panibagong statement. Imbis na suportahan nila yung committee decision na wag nang patulan si FPRD, anong ginawa nila? Ay, magpakita siya! Kaya bangan talaga. Akala nila kasi hindi magpapakita ang dating Pangulo. So, ayan na naman. Nabasa na naman yung kayabangan nila. Magpakita siya. Sumagot siya. O, di sige. Ayan, magpapakita. Ano nangyari nung nagsabi siya, dadating siya ng Thursday? Kinansel nila. O, sino bang takot? Sino bang umiiwas dyan? Ha? Ha? Grabe naman mag makaantala itong mga lokong to. Matapos at tandaan nila kung sino nagbabayad ng sweldo. Wala sa ano, wala sa usapan natin na nandiyan kayo para balahurain yung dati naming pangulo ha. Kung hindi kayo ano, kung hindi kayo maasahan, gawin yung trabaho niyo at the very least, wag nyo kaming buwisitin. Kaloka. Sabi ni Bry, excited. Tingnan natin galing ng na mga quad crocs. Mga quack crocs talaga mga Dr. Kwak-kwak. Uh, ulitin ko. Also, out this live, ulit-ulitin po natin sa mga comment section. Pakiusap ko na lang. Paulit na, ano, keep posting na, let's support former President Duterte. Ilagay natin dyan sa ating comment section. Kahit dito sa comment section natin, Wednesday, umaga, punta tayo sa Kongreso. May, ano, may mga magdadatingan po ang mga, ano, mga suporta ni PRD. Pati, Maisug will be there. Ayan. O, oh, hindi rin ako matutulog. Ibig sabihin, matutulog na ako nitong hapon para, ano, para maabot, para hindi ako antok. Ang hirap na hirap ako kanina. Nag, ano, nag, press con si VP Inday, gumising pa talaga ako. So, I had to watch it three times para maintindihan ko dahil ang sama-sama ng audio. Ito, sabi ni Jacob. HOR, open your comment section ninyo. Nga eh. Okay. Wala pa rin pong names na lumilitaw doon sa ano sa Facebook page na Luminous po, pero doon sa isa nag-appear doon sa Trixie Cruz Angeles na page. So, pasensya na ha kung hindi ko matawag kayo by your name. Lagay niyo yung pangalan niyo. Sabi ni Facebook user, bilangin po natin kung aabot ng 20,000 questions, hindi po pa ulit-ulit. At saka sa bilangin natin how many times he violates grammar rules. Oh no, baka lumampas ng 20,000 'yon. Ito sabi ni AP, ilan lang ang boto nila kung para sa boto ng dating Pangulo nung eleksyon. Totoo. Okay, ulit-ulitin natin sa comment section, House of Representatives po tayo on, ano, on Wednesday. Okay, morning. Sabi ni Facebook user, mga wakwakang Congress, grabe magtanong, kala mo justice. Oo. Sabi uh, ni Facebook user din, mga amina, anan, uh, aminal, animal na kawatan. Sana tamaan ng kidlat. Thank you, Mr. Ace. Macaulay says, when po yung healing? Wednesday po. Exciting. Si attorney Google, nag-Google na ba? Sabi ni Ray <laughs> J. Thank you, Ian. Solid Duterte. Okay, so next, let's go to another Duterte. Pero all throughout this, tandaan ninyo, alam natin umiiwas ang mga kongresista. Pero nagyayabang-yabang sila, di ba? Ano bang tawag doon yung ano yung... mayabang sila kasi alam nila, akala nila hindi mangyayari. O ayan, mangyayari na nga. So, so dadating at dadating si Pungulong Duterte. Nakakaloka kayo. Yung mga quacks. Okay, next. Ay. Yan. So, uh, nag-press conference si VP Inday kanina. Mostly it was ano? Uh, primarily to talk about yung mga programa niya. Uh, tulad nito nga ang uh, hair lip operation, yung negosyo kaday, assistance dun sa mga ano kasi baka mag-erap daw ang Mount Canlaon so tapos yung libreng sakay which is all over the country ang sinasabi niya is ano uh, nga, she was uh, doing a presser for yung kanyang mga proyekto dahil di sila sure kung next year mayroon pa eh danikalawa thank you very much so arang, hindi niya hindi siya sure kung matutuloy pa ang mga programa pero sabi niya dahil nga yung budget at dahil yung budget nga ay well walang kasiguruhan dito sa ano sa Office of the Vice President uh, ginagawa niya ay sinusulit nila yung kanilang mga activities dinagdag pa niya na importante kasi yung mga satellite offices ng Office of the Vice President kasi nung mayor siya nakita niya yung need na mayroong direct access ang mga tao sa mga serbisyo ng gobyerno so kahit yung kunwari sa ganung paraan kasi nung mayor siya, kasi may mga district offices ang office of the mayor, dinadala talaga ang opisina, ang yung serbisyo kung saan yung nandun yung mga tao. Sabi ni Ma'am Alma, daan lang ako nasa work kasi every little bit counts, Ma'am. Okay, wag, po kayo mag-alala. I-appreciate lahat ng efforts. Lahat po ng efforts. Para dun sa ating mga abroad, sabay-sabay tayo tsaka ano ah hataw tayo dun sa mga comment section kasi ang ginagawa nila is naglalagay sila ng mga ano mga troll armies nila in the comment section so napansin ko nga eh yung iba nga doon sa sagutin natin kasi may mga hirit doon sa ano sa sa komento doon sa sa mga mainstream na nag livestream uh, nag live stream ng ano ng presser ni VP Inday nakita natin pare-pareho yung mga katanungan at yung ibang mga katanungan niya ako patola tayo today so papatula natin yung mga katanungan nila at sagutin natin but i'm also very happy to report na mayroong mga ano na tayo na ineko ni VP Inday or baliktad or na na-echo natin before na <laughs> nasabi halimbawa Uh, so, pinag-usapan niya yung, ano, yung reason kung bakit di na siya nag attend Because all of these inquiries are politically motivated. Nadagdag pa niya. O, oh, eto, tandaan ninyo. Last year, last year pa ba yun, nag-meeting ang Makabayan Black with Speaker Martin Romualdez after that in announce yung kanyang ano yung possibility that they are looking into her impeachment after that ayan na sunod-sunod na patawag siya sa budget hearing tapos yung mga tinatanong sa budget hearing wala naman relation dun sa current budget kasi tinatanong yung CF pero wala nang CF dun sa proposed budget so nung na-realize nga nila that they were only going to be attacked pumunta si VP Inday mag-isa for the sole purpose of saying na oh ito whatever you want to do with our budget, bahala na kayo. Hindi na kami sasagot tungkol dun sa mga expenditures, which really is the purpose of a budget hearing. Ang budget hearing, kikilatisin nyo yung proposed budget to see kung naangkop ito sa, ano, sa, uh, sa priorities, unang una kung legal yung mga yan and so on. Pero usually, hindi na natatanong masyado yan dahil ang budget ay base sa National Expenditure Program ng Pangulo. And we pointed this out months ago nagba nagbabudget hearing si VP Inday. Yung National Expenditure Program or everything that she asked is there means na lahat ng prinopos ng Office of the Vice President ay tumaan sa Office of the President. So kahit yung CF ng 2023, inapprove yan ni BBM. Kahit ano pang yung mga nilagay niya, as long as they are in the, the NEP, ito po ay approved na ng Pangulo and ng DBM. Okay? Ulitin ko, approved yan ng presidente at ng DBM because the NEP is submitted to the Congress, both the Senate and the House, before the budget hearings are held. So, ayun. Um, so, natuwa naman ako na, oy, binanggit ni VP Inday. So, ibig sabihin, alam, ano, tama yung ibang mga, yung mga sinasabi natin tungkol dito sa kanyang mga budget hearings noon. Tapos, uh, yung mga notice of this allowance came after nag hearing or na meet uh, nag hearing yung budget ng Commission on Audit. Napansin niyo yung sinabi niya yun. Natawa naman ako doon. Uh, sabi ni Pusod Nation saan makikita press ko ni VP Inday? Well, you you can ano uh, search for it on the search bar nanjan yan sa YouTube, pero if you cannot find it ni repost po namin doon sa luminous page. Okay. So, yun. So, yun yung ano. So, bakit pa siya pupunta? Eh, ang purpose naman yan ay para i-impeach siya. At uh, ang purpose para i-impeach siya, um, of course, is because Uh, Speaker Martin wants to run for president. And she can, if he cannot do it by defeating the most popular candidate despite all the paninira, which is what these hearings are, para siraan siya ng siraan, then he will attempt to change the constitution so that makatakbo siya only in Tacloban and then still become prime minister. ba? Diba? Para dun sa mga nanonood ka sa lukuyan, huwag po natin kakalimutan like, share, follow, and subscribe. Para dito sa mga nasa TikTok, huwag pong kalimutan tignan yung ano, gift goals natin for today. Para dun naman sa ating mga nasa Facebook at saka YouTube, um, and even sa ano sa Rumble, mayroon po yung ano, may Thank you for sending stars, super chat, and super sticker. At saka yung ano bang tawag nung nasa Rumble na pinapadala. Maraming maraming salamat po. ano, Ah, uh, so ulit, ulitin ko rin, Wednesday morning, pupunta po sa House of Representatives si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Marami pong dadating or maraming ng dumating kasi wala pa akong bolang kristal. Pero para sumuporta sa kanya. Uh, Join lang po kayo, punta lang po kayo doon. Uh, marami po ang ano ang nagpaplanong magsipuntahan to full, show full support to the former president. At ginagawa natin ito kasi na, naliwanag na ngayon na umiiwas ang kongreso sa kanya. Matapos nilang mag-angas nung hindi siya nagpunta, ang dami-daming sinabi during the Quadcom hearings, sabi nila hindi na daw sila papatol kay dating Pangulo. Ngunit ano, nung na-realize nila na, o, oh, sige, di hindi napupunta, nung na-realize nila yung backlash sa social media na, o, oh, ganyan pala kayo, then they decided na, o, oh, sige, magpakita kami, mga angas silang ganon, yung mga, ano, mag, mag, parang chest thumping ang tawag natin doon eh, parang pinapalabas nila, tatapang nito mga to, o, oh, ano, Punta ka, magpakita ka, magsumagot ka ng mga katanungan. O di sige, sabi ni FPRD, pupunta siya ng Thursday. Ba, kinansel ng kongreso. So, iwas po so eh. So, uh, ano, ano, without uh, going to, ano, without necessarily, kumbaga, just because na-cancel yun, o di sinabi ni Pangulong Duterte, sige, punta ako Wednesday. Di ba, canceled pala ang Thursday, ah, punta ako Wednesday. So, kita kids sa Wednesday ng umaga. Go lang po kayo doon makikita niyo yung ano yung crowd or yung mga tao kung nasaan doon. So may nagtatanong, may chance po bang i-cite siya in contempt? Of course may chance. Always may chance yan. Para sa akin, either way, pag hindi siya sinight in contempt, halatang takot sila. Pag sinight siya in contempt, mas duwag pala sila talaga. Kasi hindi pag hindi mo kayang tapatan yung angas ng tao, kulong mo yun ang plano nilang gawin. Pero I doubt kung merong ano, they have enough uh, to do that. Ay, VP Inday. Back to VP Inday. So, uh, Pinag-usapan niya yung ano, possible detention ng mga OVP personnel. They might be cited in contempt. Sabi niya, um, kung anong assistance at anong suporta ang kailangan nila, bibigay niya. Kung ano, whatever they need Or kung ayaw nilang pumunta, ayaw nilang magpakita uh, sa hearing, it's okay. She will support them because she understands why. Alam niya yung political nature and political intent ng mga ano, ng nitong Committee on Good Governance pagdating sa mga tao niya. You know why? Alam nila kasi nasasaktan si VP Inday. Kung siya at siya mismo, kaya niya eh. Kung si Inday lang talaga on her own, eh ano, detenyo ko, pakiko. Diba? But, Thank you for ano for the comment on my pajamas. So but but pag ibang tao who are taking the hit for her, masasaktan siya. And that's what's happening. Alam nila masasaktan si VP Inday. So they're going after her people. So ang sagot ni VP Inday, Sige, kung anong gusto nila, supportahan ko sila. Okay. Ah, uh, balik lang po tayo doon sa ano ah, doon sa sa HOR doon sa healing so ano? Ang sabi nung uh, that's why she was saying na oh, mukhang maliwanag na may intent talaga silang paninira lang dito. Um tinatanong kasi like may mga komento at ito dapat sagutin natin. Lalong-lalo lalo na nung nakita ko yung mga trolls, iisa lang ang sinasabi nila. Sagutin mo bakit may ano sino si ano so si Miss Piatos, ano ba 'yun? ah si Mary Grace Piatos, tapos may iba-ibang mga pangalan pang binabanggit, so to speak. Sabi ni VP Inday, wala namang ganon sa audit observation memorandum. Kung baga, itong mga to nagsasabi na ano na ay, bakit ganyan yung pangalan, bakit ganito yung ano halatang bogus, ganyan. So ano yan? Gusto din yung balahurain yung tao on the basis of your suspicion dahil suspicious yung mga pangalan. Unang-una, hindi nyo nga dapat binubulat-lat yung confidential funds na yan because there are people you are endangering. Now sabihin na natin na aliases itong mga to. sa ano sa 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 joint memorandum na pwede o hindi pwede yun. Okay? But sa ano sa sa criminal cases, kapag kunare meron silang hinahabol na tao, hindi kailangan na mabigay mo yung pangalan, pwedeng alias, pwedeng ano as long as the person is sufficiently identifiable. So, in this case, given the nature, confi ito, kahit sa Intel funds, ganyan. Talagang hindi yan nilalabas because you could be endangering lives. You could be endangering people. Itong mga to, you're so hung up with the names samantalang hindi nyo nakikita yung purpose for why these things are allowed. Basta sufficiently identifiable. Ang kailangan lang ng COA is na prove that there has been an actual disbursement. Ngayon, kung ang mga tao nagsususpecha sila, tungkol dun sa ano kung maayos ng ginastos yan at hindi yan kinamkam they should be the ones to come up with evidence to do so uulitin ko kayo yung nag-a-allege na may wrongdoing, huwag niyong gamitin si VP Inday na magbigay pa ng ebidensya para sa sarili niyang guilt. Ano kayo? Nag-aral sa ano, Sanitrillanes School of Intel Gathering? Sanitrillanes ano, School of Paninira? ano, mag a kayo, tapos kayo pa yung magsasabi dun sa inakusahan nyo na magbigay ng ebidensya patunay ng kanyang innocence. Hello! Sabi ng saligang batas, innocent until proven otherwise. Pero of course, baka nakakalimutan ng quadcom ko ano, magbasa ng saligang batas. Nakakaloka. Sabi ni your worst nightmare, di nila alam yung burden of proof. Burden of proof is quantum of evidence. 'di ba? Pero tama kayo, the burden of proving an allegation is from the person who alleges it. Pues Mr. Quadcom people, Mr. Squadcom, ano ang iniisip ninyo? Kung may mali siya yung iniisip ninyo, aba patunayan ninyo. At the very least, come up with something other than a name. Huh? Bukod pa dyan, this in entire moro moro violates all sense of decency and in fact also violates the confidentiality of these transactions. Bakit dangerous ito? Paano yung operation? Paano yung mga tao? Paano kung nag exist nga yung Mary Grace Piatos at itong mga to ay hanapin ng mga tao? hanapin ng mga kalaban. Do they understand the nature of these proceedings or the nature of a confidential expenditure? Diyos kong mahabagin. Para ano ba ang sinasabi? Ang mensahe ng Kongreso dito is simple. We can do anything that we want. We can violate the laws. We are going to use our parliamentary immunity and especially for ano, for for the purpose of making paninira. Because we don't care sabi ni Ma'am Nani. Sa Trillanes, School of Intel Gathering, Maria Rosef. Di ba? Di ba? Sabi ni Ma'am Bicola nang makulit, a-attend po ba si Dan Fernandez? Uh, na simpleng English, e eh, mali-mali. Sabi niya, that's not accepted. Ano daw, instead of that's not acceptable. <laughs> Buti pa diba ko, nakita niya yun. Eh. Nandunan sa stock pa rin ako dun sa ano. We have a lot of 20,000 questions. Parang, dude, decide ka naman, 20,000 ba o alat? Ay, nako. sa happy day yes, kung talaga matapang at nasa tama ang quad ko bakit di nila i-open ang comment section gigil na gigil ako tadta sila naman. totoo yan so, sabi ni Facebook user pag umpugin ko yung mga ulo ni ni P at ni A Eto, Marie Frida Arau says, nasa kagayan po ako, binabagyo po kami now at dadating pa. Sana may electricity sa Wednesday para mapanood ko din. I'm so excited. Ma'am, mag-ingat po kayo. Pinabagyo po kayo. Pero na-appreciate ko po itong ano, komento niyo, Binabagyo na si Ma'am Frida at lahat. Gusto pa rin manood at magpakita ng suporta. Ma'am, maraming salamat po. Na-touch -na ako doon. Ma'am, ingat lang po kasi tatamaan kayo ng pagdiyo. Sabi ni Maumi, hindi ba pwede magtanong mga resource person? Only as a matter of clarification. For example, hindi mo maintindihan yung tanong. So, sabihin mo, so which is it, uh, Mr. Congressman, po, ano, just would like to be, uh, Mr. Chairman, I would like to be clarified. Congressman Fernandez says a lot of 20,000 questions. So, I would just want to be clear. Is it 20,000 questions or just a lot? So, pwede pong ganon. Uh, Yong Hanson says, balahurain nila si FPRD, makakatikim sila masasakit na salita sa comment section. Put, protect the details. And then, and then, ha? And then, after that, pag-usapan natin. mag -ano tayo dito. And then, iuulit natin lahat ng naramdaman ninyo. Post nyo din. Make it absolutely clear to these people. Hindi natin na-appreciate itong ginagawa nila. Kasi, unang-una, ubod naman ng halata itong mga to para naman silang ano para naman silang di ba ano what, what do you think of us thinking of you ha di kayo ganun kaimportante sa amin at alam namin yung limits ng inyong mental capacities nakakaloka limitado po yan kumbaga stay in your lane kung ano na lang iayon na lang ano sa ganda ang inyong mga katanungan ba iayon tun sa capacity niyong mag-isip. Kung hindi ninyo kaya, ba? eto. Sabi ni Ed nakapag aral ba si Paduano? Hirap magsalita eh. Si Dan Fernandez, optometrist daw. Kala ko dentist. Hindi ako sure. Yabang niya ito. Kikilatis siya ng mga medical certificate. Mukhang prescription ni ata ito. No, shoot, Sherlock. <laughs> Di ba? Hello. Ay, Diyos ko Sabi ni Adrian Makaspak, watching from Vietnam, napakagulo po sa Pilipinas, mga Bob, Bob Ong pa mga quad ko, mga pabibo. Ayan, gusto ko yung term na yan, pabibo. Parang yung mga batang, ano, sisiga-siga. Pero gusgusin pa rin. Thank you kay Paul. Sabi ni Jiko ay eh, okay ba pangalanan sila sa post na di tayo makasuhan? Oh, ang delikado lang kayo makasuhan if you say something malicious. Yung alam ninyong hindi totoo pero sasabihin niyo pa rin. Pero kung kunwari, descriptive, nakakainis si Kong ganito, pwede 'yun. Okay? We can be critical of our congressmen. Pero stay within the bounds. Oh, anong ano, ah uh, hindi po kinoconsider ng hukuman paninirang puri o paninira ng reputasyon kung pinag-uusapan natin mga kaso nila. Mga pin, ano, mga, kung na-publish na, kunwari, sa, sa ibang pahayagan, o itong si Kong Paduano, ganito ang ginawa. Hindi po libel pag tinawag mong dating miyembro siya ng ABB. So, uh, hindi po, ano yan, hindi po libel yan pag sinabi ninyong, ano, uh, formerly connected to a terrorist organization. Pwede naman po yun. Bakit may basihan? Hindi yan malicious. Sabi ni numero uno, pwede ba silang murahin? Kung PI ang gagamitin ninyo, pwede po yun. Kasi sinabi ng Korte Suprema in 1968 na hindi mura ang PI, kundi an expression of frustration. Manonood ng live yung mga nasa UK kung pwede kayong mag-hold ng PRD support party habang nanonood, go lang ng go, di ba? Kung hindi, sama niyo mga pamilya niyo, If not, well, kami ni Mother manonood ng live. <laughs> Sabi ni Ma'am Ali, sana andyan ako. Ang layo ka lang kasi ng Manila. Sana kung Tacloban City, Region 8 lang siguradong pupunta ako. Ma'am, di naman expected na pupunta kayo. Napaka-short notice nito. Join na lang dun sa mga ano, uh, banata natin sa mga comment section. Kung worried kayo about your accounts, use another account. Sabi ni Jikoy, okay po, thank you. Alright, para tandaan ni ninyong lahat, pwede ninyong sabihin yung PI. Kasi nga, in 1968, the Supreme Court already ruled na hindi yan malicious, hindi yan mapanira, hindi yan ano. It doesn't mean what it literally says, but it is an expression of frustration. So, kaya, kaya hindi niya ba napansin, sinasabi yan ni PRD. That's why maya't maya umuulan ng mga PI, because he knows the law. Sabi ni Mambikola ng makulit, huwag pong kakalimutan, like and share. O na-excite kayo, huwag pong kakapitan niyo yung excitement niyo na yan, ha? Sabi ni numero una, pu, tang, in a mall, Luis Sabi ni, it's me, Charity. At yun mas bagay si Paduano sa bundok mag-hearing kasi laging nakasigaw. O oh, yan! Yung mga ganyang klaseng komento, hindi yan libel. Ako, suggestion ko, dapat nakakatawa yung mga komento ninyo. Para ano? Ulanin natin sila. So, sabi ni Clara M. Lero, they can run but they cannot hide. Sabi po ni Dan Google kanina, may pasaring agad. Tapang-tapangan ng peg. Oo, oh, pasaring ng pasaring. Tapos kinansel nila yung hearing. Hala! Nung sinabi ni Pangulong ano, former President Duterte na ano, napupunta siya, biglang, ay, cancelled. May bagyo daw kasi. Sure. Okay, ano pa yung sinabi ni VP Inday sa kanyang press co-presser. Ah, tinanong siya, tatakbo ba siya sa 2028? Ang sabi niya, the best time to decide that would be December 2026. Hindi pa siya sure, anything can happen. Hindi din po siya nag-endorso sa ngayon ng mga kandidato kasi pagkaintindi ko, ang sama kasi ng audio doon sa ibang parts ng presser. Eh. So sabi niya is that parang nap napaso na siya, may mga inendorso siya noon na mm, ngayon pala eh, manggagamit lang. Hmm, totoo naman. Ang dami nga nag din kay FPRD eh. Ah, hindi, Luis to, yung dating DepEd sec. Luis to. H hindi ko po alam. Googleable po yan. Okay. Sabi niya naman, uh, ano, tungkol doon naman sa mga komento ni FPRD na kung ako wag ka nang tumakbo sa bini ano ni Tatay Digong. Syempre nag-aalala sa anak niya para sa kanya. Wag ka nang tumakbo, mag-ano ka na lang, magnegosyo kaya yun, pwede namang mag-practice si VP, di ba? Ano kasi nag-aalala siya. Nag-worry siya na ano na ito na nga lang eh, ang daming balahura ang nangyayari, ang daming atak sa kanya. So, Uh, ayaw na ni PRD na tumakbo siya. Sabi ni VP Inday, dadating din po tayo dyan eventually, ano, she will retire from politics. Pero sa ngayon kasi pinaninindigan niya dahil may 32 million na bumoto siya and she's doing this for them. But not just for them because once nanalo siya, she's now the vice president of the entire country. Uh, whether people voted for her or not, siya po ay representante natin at na ano umu nakaupo bilang vice presidente natin. Uh, iyon ano pa ba Okay Tinanong siya tungkol kay for kay Pastor Kiboloy. doon sabi niya well I am glad na nag-surrender siya uh, and that he is fully cooperating sana daw matapos na sana mabilis yung proceedings so kung meron daw ano meron siyang pagkakasala mananagot siya pero kung hindi sana mapakawalan na siya kaagad um ano pa? Bakit daw pare-parehas ang travel orders ng OVP employees for the date of healing? So, ang sabi niya hindi hindi naman malicious 'yun kasi itong mga kongresista, syempre may nakita na naman at nilalagyan na naman nila ng malisya. magtatanong pa lang po sila bakit nakalagay na may conclusion na yung kanilang mga katanungan at halatang halata, 'di ba? Na oh, pare-pareho sila ng ano, travel order. Oh, eh ano ngayon? ewan ko ah, kasi para sa akin, kung maraming ano, activities ang inyong ano, tanggapan, din natural, minsan by batch ka pumipirma. At yes, iisang forma lang talaga ang travel o, ano, orders o kaya ang travel authority. Ay. So, um, sabi niya, yung ano na yun, kasi next year is the 90th anniversary of the Office of the Vice President. So, pinaghahandaan nila yon So, in the meantime, na pumupunta sa iba't ibang mga lugar, sa mga satellite offices, yung kanyang mga, yung mga kawani ng OVP, uh, yung iba naman, tum, ano, nagpe-prepare para sa typhoon season sa Mindanao na nitong darating na Desyembre. So, yun po yun. So, just ko kung makalagay ng mali siya itong mga to, di ba? And uulitin ko, sabi ni VP Inday na kumbaga, these are political attacks. So pati yung mga wala dapat malisya nila, lagyan nila, imbue nila with malicious intent. By the way, sinabi ng Korte Suprema, hindi dapat ganun yung mga katanungan ng Kongreso. Kasi violative din po yan ng due process. Dapat pagka nagtatanong sila, nandun sila as, ano, as resource persons. Hindi sila nandyan para maging punching bag at ano at props para sa kanilang political agenda. So, sinabi na yan ng Korte Suprema, kunting respeto naman. So, ang problema, pagka nag, nagkaso ka, pwede ka magpa-TRO, but considering how uh, sometimes the courts can act quickly, sometimes it depends on their caseload, minsan hindi sila makaresponde ka agad, um, sometimes it's not worth the trouble. Okay, next. Uh, tinanong siya kung may replacement na si attorney po. Sabi niya, wala. Pero she's willing to take your recommendations. Well, sabi niya dun sa media na nandun. You can make short lists and so on para may ano, para merong sasagot para kay VP. Party list na natanong siya. Ah, uh, sabi niya, nako mga butante, pag-isipan ninyo na mabuti bago ninyo iboto 'yan kasi itong ACT Party, Act Teachers Party list e eh convicted na nga ang kanilang ano nominee eh hindi pa nila pinalitan. So bakit nga ba? 'Di ba? Bakit nga ba hindi nila pinapalitan? Ganun na ba kakonti? O are they scraping the bottom of the barrel? Wala na ba silang iba? O nagpipilit lang si Congresswoman Franz Castro na dapat siya yung nominee? Ewan ko. Pero ang sinasabi ni VP Inday, para ano, para i-expose mo sa mga bata yung representante nang act teachers party list na supposedly din pinag ano, tinitindigan o pino-protektahan ang interes ng mga learners ay convicted of child abuse. 'Di ba? So sa so, kung bangga, just on that basis kaloka, but hindi nyo palitan yung nominee ninyo. Nakakahiya. Paul Jason says, good evening. Tatanong lang po saan po pwede ireklamo yung mga congressman na ng sigaw-sigawan ng mga inimbitahan ng mga resource persons. Ni naman sila akusado. Well, pwede kayo mag-file ng administrative case with the Office of the Ombudsman for conduct and becoming. yung mga gano'n for for ano, ano ba 'yan? Mm. Hindi naman disobedience 'yan eh. Administrative offense share. Eh. So, pwedeng mag-file with the Office of the Ombudsman. Admin case. Pwede. Sabi ni Marvin, mayroon po bang security detail PSG, CFPRD? Normal po yan. Former presidents are entitled to PSG. Dapat lifetime yan eh. Alam mo naman ba sa gulero si Paduano? <laughs> Alam mo, yung mga katulad ng mga ibang kongresista na ganyan, walang ano yan, walang kohones yung mga yan. I seriously doubt that they will do anything to uh, FPRD in the premises of the house. Even if, ano, hindi aabuti ng parliamentary immunity pag sinaktan nila physically si Sel. <coughs> Sabi ni Facebook user, mag-ingat sa Twadcom, Paduano, Trillanes, Bangag, Tambalos, Los Okada, Bribe, Lisa, Smags, PRD was former president, lahat ng intel report against you all, sigurado may record si PRD. Pwede sabihin ni PRD yan without offending libel case. <coughs> Belgium says, wag niyong papunta yung PRD, mahirap yan. Do you honestly think that you can stop him pag naisip na niya na pupunta siya? Kaya e ano, tell him to tell these people sa kongreso to do their worst. Anong sabi ni FPRD? You don't scare me one bit. <laughs> Ito yan. Ala, sabi ni Elohim Pescado, dapat fair kayo makinig sa both sides. We're actually listening to both sides. In fact, yung mga komento ng mga trolls, pinapatulan namin dito, we do listen to both sides. But most cases, their side doesn't make sense. Alam mo kung bakit? Naghahanap sila ng logic nila, wala silang mahanap. As sabi nga ni VP Inday kanina sa kanyang presser, they're trying to impeach her but they cannot find anything to do that, ano, to, as a basis for that. Hindi man nila magagamit kasi yung notice of disallowance that doesn't constitute graft and corruption, particularly at this time because they have six months to appeal the notice of disallowance which came only very recently. Anim na buwan is the is an amount of time that the Quadcom or the ano cannot actually afford to wait. So, ikaw yung nagsasabing, fair, may fair kayo makinig sa both sides. You're not even listening to the lack of logic that the side that you're advocating for is doing, is saying. Unless, of course, I'm misreading your comment, in which case, I apologize. Ah, uh, you're not. So, ikaw yung ano, taga-kabilang panig ka pala talaga. We will never vote for Duterte again. Halar! He's not running for any the position that you're in a position to vote for. Bakit? Taga-dabaw ka ba? So, Yeah, it's your right to say that. But clearly, you are saying that here in a forum where you have an audience because you have no audience otherwise. So, pumupunta ka dito in the hopes na merong makinig sa'yo because dito maraming tao nagpupunta. E to your pathetic little sites or pathetic little accounts, nobody bothers to listen to you because they don't share your opinions. Kawawa ka naman that you have to come here in order to get people to listen to you. Kaloka! Sabi ni Rian, thanks po sa hindi nyo pag-iwan sa mga Duterte. Alam nyo, if I knew na dadating siya sa Congress, I would have, ano, you know, I would have had my ticket booked already before. <laughs> ano, it takes about, uh, you lose a day eh. So, sayang, this would be exciting. Sabi ni Edray, mamatay silang lahat. Ah, oh, sorry, ma-unalive silang lahat. Solid Duterte. Okay, meron pa ba ang nakalimutan doon sa sinabi ni ano? So, sabi ni VP Inday, ingat-ingat yung mga nagboboto ng Act Teachers Party List. Isipin ninyo, bakit siya pa rin ang nominee? Bakit hindi pinapalitan? And it doesn't seem right, it doesn't feel right na yung isang convicted of abusing children will be the representative for learner, learners. <coughs> Sabi Shalem, did you yourself expect po na pupunta siya sa Congress o unexpected po ba to? Alam ko that he wanted to go. Matagal na niyang gustong pumunta. In fact, dapat Congress ang una niyang pupuntahan, hindi Senado. <clears throat> Pero nauna, yung, sa, ano, yung opportunity doon sa Senado, so pumunta siya doon. So, I knew na gusto niya. Ang tanong lang is if you, could, you would actually make the trip over. Kasi, uh, halimbawa, sinasabi niya, he lives on his pension. So, kailangan pag-ipunan niya. And he cannot travel alone. So, pagbabayaran niya lahat ng mga kasama niya. The constraints are actually financial because this person, hindi naman siya kumita dun sa pagka-presidente niya. And I dare anybody to prove na meron siyang tinanggap. As in, tanggap, ha? Galingan ninyo. Hindi yung, ano, Trillanes School of, ano, of due process. Uh, accuse first and then ask that person to provide evidence of his innocence. Hi, Jesus Marian, bantawag doon. Never ever vote for the likes of Trillanes because they do not understand what due process is about. Susmary Joseph Beljoon, bakit worried kasi ICC? ICC. So, 'wag siyang padalos-dalos sa sinasabi niya. Hindi niya ba naiintindihan that he was well aware of everything that he said then sa Senado? Bakit? Pagka nag-submit ka ng ebidensya of uh, testimony, you cannot submit one or two sentences lang. Kailangan isumiti mo yung buong konteksto niyan. So pag nakita doon sa submission, doon sa transcript of stenographic notes, doon sa ano, sa sa transcription ng mga nangyari at mga sinabi niya sa Senado, makikita lahat ng mga explanations din niya. At tatanungin niya ng ICC kung sila po ay sumusunod sa nararapat na ano na pagkikilatis ng ebidensya tatanungin nila, would those not apply to everything else that he said? Oh, uh, yung iba pa dyan, will have to be taken in its context. Halimbawa, yung hihilahin kita, ano yan? Ano yan? E, sasabihin ba nila na ebidensya yan na he has malicious intent against Senator Hontiveros? They were both bantering. So, hindi yan magiging ano, admissible as ano, or hindi yan logical na i-admit siya as evidence of any malicious intent. Mariosep kayo, why are you so worried? Unang-una, una, wala naman jurisdiction ng ICC sa atin. So why are you so worried about that? and we always discuss the ICC here and we discuss the rules of evidence here. Constantly. Unfiltered thoughts by Telma says, Attorney, nagtanong si Kong Gong Gong sa Confi Fund daw for fourth year ng 20... Fourth year? fourth quarter ng 2023, bakit daw di ginamit? Tama ba nagdi ginamit ng OVP kasi napag inita na ng Crocs? Yes po. Actually, what they were doing is, sabi ni VP, sino niya? So, return to treasury yan. Now, normally, ayaw natin ng ganun, yung hindi mayu-utilize. Sasabihin na mababa, mababa yung utility rate. Pero may konteksto yan. Ang konteksto is that they were going to use it to destroy her. They were going to use it no matter how well she uses it they will see na mali, no matter how how successful whatever it is she was using it for, for the operation it was being used for, they're going to use it the way they're using it now. So, nung nakita niya, eh, ito pala yung gagawin niyo sa akin, o, oh, disoli na lang. Richard, huwag kang mag all caps. At unang-una, pangalawa, hindi ko pwedeng basahin yung ibang mga words dyan kasi nga hindi yan allowed on social media. Ayusin mo yung tanong mo, sasagutin ko yan. Sabi ni Voxa, bakit walang educational background si Paduano? May tinatago Glenn Gev says, inalis nila si Kong Marcoleta sa committee kasi hindi nila kaya ang kagalingan niya sa batas at nag-o-oppose siya sa stick to our plan. Marvin says, Mayron, binasa ko na yan, bakit inuulit niyo pa? Dorothea says, good evening, bakit po hindi na maganda yung ginagawa ng Quadcom sa mga resource persons na in-invite nila, pinabastos na po sila nila. Tagal kong nanonood ng mga panggigipit ng mga resource persons, totoo yan. Totoo naman po yan. Bakit sila ganyan? Because meron nga silang parliamentary immunity. And kasi bastos talaga. Sabi ni Arthur Lee, grabe demolition job nila. Takot na sila sa 2028. Ito yung dapat tandaan ng mga kongresista. At natin lahat. Kay tandaan natin lahat na na nila lahat ng ito, buhus na sa ayuda, ng pang 5,000 pesos, in Diba? Na pinamimigay na kung ni, ni, alam nyo na kung sino. Hindi naman umaayos yung kanyang popularity, trust and approval ratings. Bumababa pa nga. Mali talaga sila. In, other words, mali talaga yung kanilang ano, strategiya. Sa totoo lang if they just helped VP Inday, they would have gotten our votes. Ang kaso, hindi. Gusto nila manira, which is really par for the course. Ibig sabihin, from the beginning, from day one, they didn't like Inday, they didn't want her there, but they found her a necessary evil. So para sa katong mga to, itong administration na ito, ha? Ito, personal ko na to, hindi na si VP Inday ang nagsabi personal ko na to, manggagamit talaga sila. They needed VP and I, they used her, and they want to dispose of her now. Simple lang ang kanilang formula. Siraan ng siraan because in the hopes na mayroong maniniwala. Pero ang hirap manira eh. Lalo na dito sa mga to, matatag talaga. So, hi kay Ma'am Cheryl Hernandez. So, sabi ni Facebook user, sana ikaw na lang po attorney ang spokesperson ni VP. Naku, do you want her to get into more trouble? <laughs> Baka she'll spend more time ano, worrying about ano, how to defend me. Huwag naman po ganyan. <laughs> si VP, hindi, the... kayang-kaya nga niya mag-isa eh. So, I... Ang bilis, ang daming ano, comments. Ellen says, yes po, mga bastos sila. Kung, kung may mas bastos pa sila, parang hindi mga edukado. At Isa, at isa says, look mo yung tatlong honorables from Manila nang nanganib na sa puesto ngayong eleksyon. Good. Para sa mga taga Manila, alam nyo na. Pa Paul says, halimbawa resource person ako tapos sinigaw-sigawan ako, pwede ko ba silang hamunin ng suntukan? Dehado ka. Dehado ka dyan. So, pero yung mga ano, yung bigla, yung mga bugso ng damdamin, yung mga ano, kasi kung, kung magtatanong ka ng ganyan, premeditated yan. Pero yung mga tipong, kung, kung nabigla ka, kasi sobra, hindi ka sanay talaga sa ganito, sobrang napaano ka, na, na, nag-explode ka lang. Um, mm, pwede kang ipa-contempt, pero pwede mong pa-review yung contempt order na yun. Kumbaga, i cite nyo rin yung kanilang pagbabalahura sa inyo. Sabi ni Akira, ayuda pinaglalaban nila. Sabi ni Kat, attorney, it's stressful to watch yung hearing sa Congress. Nakaka-high blood po. Huwag ko mag alala Pag si FPRD naman ang nandyan, hindi nakaka-high blood yun. Nakakatawa. Hello? Why? Bakit may mga nagtatanong pa? Ma'am, you were part of the cabinet before Hello, Googleable po yan. And yes, why do you think I'm here? But I was blogging before I became a cabinet secretary. I'm still blogging again. So, yan. So, wag tayong boboto ng mga mangga. Okay? Yung mga gagamit lang sa'yo tapos pag wala ka ng silbi sa kanila, tapo na. Or even worse, gagamitin yung lakas mo. Pero yung lakas na yan, nakakatakot yan para sa kanila. So, para kang nuclear, ano, para uranium. Malakas ka, they can use you for generating power. Pero pag naubos na nila yung mga kailangan nila sa'yo, tapon ka sa pinakamalalim na, ano, na lugar sa mundo. Diba? Or, or they don't know what to do. Ay, sa natin nilalagay ito. Toxic. Hmm. Pwede ba? Huwag nyo nang ulit-ulitin yung mga katanungan na sinagot. No. So, uulitin ko para dun sa mga bagong dating. Pupunta po sa Wednesday si FPRD sa Kongreso. Let's show him support para dun sa makayang pumunta. Please, let's all go and converge doon sa Kongreso para dun sa mga wala naman sa bansa o masyadong malayo. Tune in tayo and humataw tayo sa mga comment section. Let's make sure that these people get a chance to see what we really feel about what we are doing makita nila yung suporta na, na natin para sa dating pangulo yung pagmamahal or kahit man lang yung pagpapasalamat sa sa ano sa mga ginawa niya kasi ngayon nakikita ko mas na-appreciate ko yung ginawa ni Fprd noon, nung presidente siya kasi grabe yung loss of leadership ngayon yung lack of leadership Now, don't let anybody try to tell you na eh bakit ganito, bakit may ganito, bakit may Nobody, none of us ever, ever claimed, even when he was president, that he was perfect or that his government is perfect. Nung nandun nga tayo, ito yung maganda eh. Nung tayo, full support tayo kay presidente kahit kinikriticize natin ang gabinete niya. Ako, inaaraw-araw ko dati. William Dar, Francisco Duque, yan dami kong ano, dami kong reklamo noon sa karambola pa noon. Favorite ni Boss Conrad si sino ba to? Si Sir Alcusi. O sino pa ba, ba? Tapos syempre love natin noon si ano, si DOTR Secretary Art Tugade. O Meron pa you know ako critical ako kahit naman si ano eh, si si ES Medial may pitik din ako eh. So, pero we were never punished for it. FPRD never said, ano, never said, uh, tigilan mo ko or anything like that. Hindi. Ano yung clearing sa nasalanta? Teka, hindi ko topic yan ngayon na. Teka, check natin yung nagbibigay script sa likod ng Congress. Sabi ni Jane, nag-aalat na po kami sa health condition ni Tatay Digong. You know, stress is not good for him kasi may edad na nga siya. Although he says he's 73 years old. Pero ang ang ano dyan is, of course, we should all be, we should constantly be worried. Kasi dapat enjoy-enjoy na lang siya. Kung magbibigay siya ng talks, yung wala ng stress or anything like that. Ang kaso, napipilitan siya eh. He has to defend two, two, <laughs> two, two things, two, two groups. Well, no, two groups. He has to defend VP Inday, dahil anak niya. But he also has to defend the rest of us. Nakakaloka. Ni ba? At this point, dapat nag-advance na tayo na, na kahit paano man lang yung tumino ng konti, yung mga tumakbo, lalong-lalo na yung mga nagpa kay FPRD. Susme, I am so freaking disappointed at these people. My goodness. Sabi ni Ma'am Caroline, wala kasing marunong sa Quackcom. Ah. Sabi ni I Love PH, manood tayo sa ABS, TV5, ptv 4 ANC, tapos i-flood natin comment section. Pakita ang lakas namin. Ito sabi ni Facebook, Sir, maganda din to. Sana may manood dito taga-Congress para masabihan na humarap rin si Tambi kay Tay Digong. Gada ko lang lawas alam ko yung meaning nung. <laughs> Hindi ko na tinuloy. Teacher Isle says, I pray and ask the universe to protect the Dutertes from these wicked politicians as the Dutertes always try to serve and protect us and our country. I agree. Completely, ma'am. Sabi ni Fami, magpunta kami para magkaalaman na kung sino ang mga tuwag ko. Oh, by the way, ito yan. Ito ang ginawa nila sa Senado. Yung mga kaliwa, dumating din sila para mag ano protesta kay ano kay PRD. Pero you know what? Halatang halata na nandun lang sila for the media. So, ayan, meron silang ano, may mga hakot-hakot sila. Sinabi naman ng mga hakot na ano, yung iba sa kanila na ano, sa so, totoo lang Duterte kami pero ano eh, pero well syempre hakot crowd sila tapos after the cameras were focused na on FPRD nawala na sila parang bula ay yung mga suporta kay PRD hanggang paglabas namin sa Senado hours and hours later andun pa rin sila o oh, sangka, sangka pa apabilib ka talaga dun sa commitment ng mga ano nagmamahal sa kanya para sa mga nanonood sa TikTok, maraming maraming salamat po para dun sa ano sa lahat ng mga gifters. Please take note dun sa ating ano ha sa ating uh, gift goals for today. Sabi ni Shider, don't even think about disrespecting PRD or your political careers will be history. Let's see how tough Fernandez Paduano in Kang Kong really are when they finally face him. sabi ni Facebook user imgit si Tamba kay VP lugi si Tamba sa pag-ikot sa Pilipinas hanggang kulang hang hangga kulungan baboy kongreso lang si malaking possibility kapag mayorya pro Duterte Manalo sa 2025 slaughterhouse travel ni Tamba Sabi ni Noni Galang, can't imagine na madami din napapaniwala ang quackcom na yan. Example po, pamilya namin, ha, katawa lang. But they know that I'm for PRD because OFW po ako dati. Pues sabihin ninyo, super imbento. Kalahati halos ng pinipresenta nilang ebidensya, puro testimonya na wala namang pang ano, pang suporta. Paninira lang talaga. Ina, you know, Tama kayo eh, ang hirap-hirap panoorin kasi ang sisinungaling ng mga ano testigo nila at halatang halata pa yung pagsisinungaling nila. Put kayabang-yabang nung iba sa kanila noon palibasa. Ano wala silang danger na no, ma-perjury sila. Clara says, pag nag-file ng conduct and becoming case, hindi po conduct and becoming yung charge. Eh. It's more like, sandala. Ay, Ah, Maliit. Personal information. Misconduct. Not, ano, not conduct and becoming misconduct siya. Grave misconduct or ano. Pwede rin hindi grave. Sabi ni Leo, sabi nila bakit daw nun si VP Lenny alang confidential funds. Sa isip ko natural, di sila mag ni PRD. Ang alam ko kasi Office of the President nag-approve ng funds na ganyan. Ah, hindi po. Um, baka iniisip nila na kung ano, congruent naman ang confidential funds sa Intel funds, eh kaso wala silang intelligence. Just kidding. Actually, no. Sorry, not sorry. Sabi ni Carlo, how do you do that? Telling these trolls how dumb they are in a comment. <laughs> you should see me in court. Glenn says, yung Quadcom nag invite ng resource persons or guests tapos tinatakot, inaakusahan, sinisigawan na pinapagalitan. Di ba kukuha lang dapat sila ng info na makatulong sa paggawa nila ng batas? Yes, that is actually the reason for these inquiries. Unfortunately, <laughs> Sabi ni Gizora, resibo ng mga bahay pa upahan na ayaw tanggapin ng kuwa kasi mga sulat kamay lang minsan sa ordinary paper. Tama ba? Hello, naiintindihan niyo ba kung ano ang confidential funds? Yes, dapat kasi bago ka maghuska o magsabi na tama ba yan, tama ba yan, Ang tama po, dinedetermine ng joint memorandum. Basahin niyo po kung anong nakalagay. And yes, Sino may sabi in any transaction na ang mga resibo kailangan ano printed rather than sulat kamay. Sa totoo lang bilang ebidensya mas malakas pong ebidensya yung sulat kamay. Oh, ito yung problema sa inyo eh, magdaano kayo, huhusga kayo tungkol sa ebidensya tapos hindi niyo pala alam kung ano yung standards to determine kung tama o hindi yung ebidensya na yun. By the way, mas marunong ka pa pala sa COA. So, yun ang katanungan ko. Bakit mo naman naisip na mas alam mo ito kaysa sa COA? Sa lang yung, mga, yung COA, kung nakikinig ka, eh halatang halata kabisado nila yung Joint Memorandum Circular ay yung Joint Memorandum at kabisado din nila kung ano ang acceptable evidence pagdating sa confidential and intelligence, intelligence funds. So, yun yung problema sa mga nagtatanong tungkol sa intelligence. Baka kaya kayong nagtatanong dahil kulang. Ray Reyes says, ang pag-attend po ni Tatay Dig sa Senado imbis na sa tuwad is a good political move. Uh, dahil kung inuna niya yung House of Crocs, baka puro sigawan ng mangyari dun sa Senado, tahimik lahat nakikinig. Totoo yan. At ngayon, makikita natin yung comparison, yung how it was handled in the Senate, at sabihin na natin, kahit si ano, kahit hindi natin gusto si Senator Risa Hontiveros, mas malayo naman na ano, ang ang code ang mode of conduct niya as compared dito sa mga to. Hindi ko sinasabing magaling siya pagdating sa pagkikidatis ng ebidensya, pero at least hindi siya naninigaw. Makulit. Pero compare mo dito sa mga ano, sa mga nambabalahura sa Kongreso and you can see the difference, 'di ba? Kaya hindi ako ano, hindi ako naniniwala sa unicameral legislature kailangan talaga nagbabalanse yung dalawa. Otherwise, mananalo. Puro yung mga katulad ng mga kongresista ngayon and saan tayo pupulutin pag ganyan ang nangyari. Ito sabi ni Gizora, mga rebelde na sumuko na na nasa safe house, bakit gustong gusto na makaibayan black alamin ng address? <laughs> Oo nga naman. Tama ka naman dyan. Edi eh, di na compromise. Correct. Tama ka dyan. So tama ka diyan. Doon sa ano. Sorry, did I mistake your original question? Napagkamalan ba kitang tol? Pasensya na ha. Kasi hindi ko naririnig yung tono ng boses mo eh. Taurus says, confirm po ba na attend si FPRD? Siya po yung nagsabi. So, ito, sabi ni Facebook user, inis na, inis na po ako. Bakit puro Duterte na lang pinagdidiskitahan nila? ano harvest season dito sa bukid noon ang mura ng palay 17 to 18 pesos per kilo paano mabubuhay ang ordinaryong magsasaka hay alam niyo man, kung nandiyan lang ako bilhin ko yung ani niyo yung... hindi ko lang alam kung paano ko dadalhin sa manila at hindi ako authorized grains ano uh, grains dealer Ano po yung context behind Mary Grace Piatos? Ang context niyan is in-approve yan ng COA. O ngayon, subukan nila na ano, kasuhan nila si ano, si anong pangalan nito? Si Nikoa Chairman, Yung dating NTC Commissioner? Signal moment. Si Giel Cordoba. Sabi ni Facebook user, what if he contempt sa Kongreso si FPRD? What happens sa atin dating Pangulo? Well, dahil dati siyang Pangulo, the state is required to provide his security. So, kahit i-detain siya dyan sa Kongreso, dapat meron siyang security. Dapat i-secure pa rin siya. Mas worried ako sa Kongreso kung i-detain nila. Mas worried ako dun sa mga Kongresista. Sabi ni Mark, bakit mo lang reaction from retired general sa pambabasto sa kahanay nila sa Quadcom? I think, to be fair with them, they're more into the national issues. Nakakahiya naman kung yung kabaro mo lang ang dinidefend mo, di ba? Dapat dinidefend nila taong bayan. Parang, hindi nga ako palo eh, na aalma lang sila dahil meron sa kanilang inano, meron sa kanilang nakanti. Meron sa kanilang binastos o nabalahura, yun lang magre-react sila pagka kabaro lang nila, doon ako maiinis. Na, ano yung nakalagay sa protector clause, di diba? O sige, sabihin na natin retirado na itong mga to. The, uh, AFP is the protector of the people and of the state. Hindi yung the AFP is the protector of only their classmates. Hindi yan, ano, hindi yan acceptable para sa akin. So, tingin ko, tama naman na nagsasalita sila para sa taong bayan, hindi lang para sa mga kabaro. Sabi ni Leo, baka need mag-take ng WPS ang Wadcom kasi need nila mag-work for longer period. <laughs> Grabe kayo. Uh, pagbibigyan naman sila ni Chief Marbil eh. Uy, thank you kay Please and Army. Pakicheck po yung ano uh, yung gift goals. K Ren says, "Hi attorney, shout out watching from Austria." Huh? So social. -so -so. Inaabangan ko lagi live niyo. Know, it's very helpful to update me what's really going on sa Pilipinas. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo. Ano mo, yung, yung totoo lang, ma'am, kung ano, yung mga nasa abroad, alam ko yung feeling. <laughs> Di ba? Na gustong-gusto gusto mo makatulong. Kaya lang, syempre, you have, ano, papakain ka ng pamilya mo, magsabaho ka abroad. O kaya, you have moved abroad because your family is there already. So, pero nangigigil ka pa rin dun sa mga pangyayari dito sa Pilipinas, di ba? So, Christian Uriarte says, subukan lang pa-contempt si Tay Digong sa kamara, malalaman nila lakas ng taong bayan. Ay, nako. Sabi ni Magdalena, tulad ni Katunying, na nagsalita na lang nang na ng na-mention ng INC. Ay, ang pangit nun eh. Ang pangit, hindi maganda yun eh, di ba? Well, hindi. Yung sa INC, nakik- yun, iba yan. Iba naman yata ang usapan yan kasi syempre tungkol sa kanilang pag, ano, pag, pag, pag pananampalataya. Pero, in the case of Katunying, well, ibang, ibang usapan yan. Sabi ni Aba Ten Agri Machinery, kamusta ka naman? What do you mean, kamusta? Eto, buhay pa. Sasalita pa rin. Ma'am Cheryl says, hello po sa 4.8 live viewers sa kay Attorney Tix. Sa YouTube lang yan, eh. Sa Facebook, marami, marami rin eh. Uh, Duterte pa rin. Proud DDS. Love ko si Tatay Diggs. Never again to Marcos Budol. Hashtag no to Romualdez. Hashtag no to IB. Angelic Angel says, napanood ko sa isang vlog si Paduano, head ng ABB. Yes po. Kaya pala super yabang. Parang makabayan block lang na grabe magtanong super kayabang. Buti sana kung, alam nyo, yung lata na walang laman, mas maingay. Hi kay Ma'am Cheryl, thank you sa pagtambay sa TikTok. Pero anak nakikita ko rin kayo dito sa YouTube. Facebook user says, if i-alok ni VP maging spokes niya, papayag po kayo. Grabe. Huwag niyong pangunahan. Ang kapal ko naman mag-assume na mangyayari yun. So, ang ayokong mangyari is maantala si VP dahil sa akin. So, kung ano, kung mabibisi lang siya trying to defend me, hindi naman pong maayos sana, maayos yung ganun. Kung ah, kailangan niya ng tulong anytime anywhere, handa po akong tumulong. Pero I don't think it would be very smart, 'di ba? Na ano, na na ganun. Ma, ma, maayos kasi si Mike, eh. si Mike po I, I like the way he handled the the OVP. Sabi ni Citizen Insight, all leading questions answerable only by yes or no at ang goal nila is stick to the plan. Sabi ni VG, alam kong kaya ni Tatay pero hindi ko mapigilan mag-worry. Mabagal na si Tatay magsalita, lalamunin siya ng mga walang hiyang palaging nakasigaw doon. I know and I feel very very protective then of him. Pero sa totoo lang, kung gusto niya 'yon, hindi ko rin kaya siyang hindian. So <laughs> Sabi ni Ray, yun nga yung masakit. Tapos hilahin ni VPIS sa pagkakabaon sa putik ang mga Marcos. Yan pa ang isusukli nila. Sarap talagang murahin mga yan. <laughs> Sabi, grabe si Abba, Ten. Hindi ka ba nahihiya bilang Pilipino every time naririnig mo magsalita si Dan Fernandez ng English? <laughs> Actually, hindi, it's not about nahihiya ako with the way they he butchers the English language. Ha? Hindi, it's not about that. It's more for me na ano, hindi naman masama mag, ano eh, mag, mag Filipino. ba? Diba? Pwede naman. Para sa akin kasi, ang English, it's a foreign language for many people. It's sa Pilipinas. It shouldn't be because it is, according to the, to our laws, <laughs> Sabi ni Jane, pati ako nahihiya, taga Santa Rosa ako. Ma'am, taga Laguna din po ang pamilya ko. Hala. My great-grandfather uh, relocated from Cavite to Cabuyao, Laguna in the 1800s. So, yes, my, my grandfather grew there. So, grew up there. So, it's not about how he butchers the english language kasi nga it's not uh, it's not his first language clearly or kung kung inaral man niya to apparently hindi siya he wasn't a very good student okay so yung accent niya hindi ko rin siya kayang pagtawanan about that pero alam niyo kung saan ako nabubuwisit doon sa lack of logic niya so yun nga eh, a lot of 20,000 questions So it's no longer it isn't about language kasi sa language iba-iba naman ang kakayahan natin pagdating doon. Linguistics major po ako sa ano undergrad. I have a degree in linguistics. So, hindi it's not something that I can I can criticize pagka, no? kasi kunwari pag may German national na nakikinig sa akin how I butcher the German language because yun po ang ina, inaral ko uh, as one of my foreign languages mundili it din po ako pero in nga I'm a foreigner. In his case, official language ng Pilipinas ay English. Kaya mataas ang standards natin lahat sa kanya. Intindi ko yan. Pero para sa akin, mas naiirita ako dun sa lack of coherence pag nagsasalita siya at dun sa kanyang lack of logic. Pero yes, cringy. Cringe! Talaga nagka-curl yung toes ko. Sabi ni Von pwede pong makasuhan yung mga nang sobrang talino na kongresista ng babasto sa resource person. Pwede po, pero civil yung kaso eh. Kasi hindi mo sila pwedeng ipakulong o hindi mo sila pwedeng ay, ano, dahil sa kanilang immunity. Pwede silang kasuhan ng admin and we're going to have to see kung pwedeng gawin ng ano, ng, ng ombudsman yon kung, kung lilipad yun. Sabi ni Lourdes, is it possible na po ba na umatensi si VP sa next hearing kasi naiipit na mga personnel ni VP and she said na concern na siya sa mga ito. It's really up to the ano, susuporta daw siya sa kanyang mga ano, sa mga kawani ng OVP uh, whatever their decision is. Ikaw ang unang pumasok sa isip ko sinabi ni VP na may ma-recommend ba kayo? Ikaw lang attorney na sa isip ko pa. Well, I'm sure she will take it under advisement. Oh, di ba? Sabi ni Facebook user, naalala ko yung sinabi ni late former senator Miriam Santiago na kung bigyan siya ng Panginoon ng ikalawang buhay, iisa-isahin niya sa pag-imbestiga ang mga kongresista. At kung meron man siyang hihilingin sa Panginoon, ay sana mahinto na ang investigation in the legislation. Totoo yan. Meron ba kayo naaalala na si Senator Miriam ay nagtatanong ng ganon? Tiba parang hindi. Wala akong naaalala. Sa impeachment. Ah, mala-deadly ma yung mga tanong niya. Gaming says, congrats Attorney Mas Mataas ang viewers mo kay Maharlika at Attorney Libayan. Bakit naka-live ba po sila ngayon? <laughs> Naku, nahiya tuloy ako kay Madam Marley ko. Uy, hindi naman. Siguro pa minsan-minsan lang itong ano, nangyayari. Ma'am Jane says, parang exciting kapag si PRD at si VP Sara umaten. Ay, parating exciting kahit saan sila. Mag-press sila, exciting. Magsalita sila kahit nandyan lang kami sa, ano, sa usapan sa, sa restaurant o sa ano. Exciting parati silang kausap. Okay. Frequently asked questions. Sabi ni Bro, isang pinagpalang gabi, Atty. Twix, why did you leave the Bangag administration? Di ba press sec ka dati? Uy, at least ito si Bro, tama yung title. Ang dami kasing nagsasabing dating PCOO secretary. Wala pong PCOO noon. Ah, uh, OPS, Office of the Press Secretary. So yes, I was the press secretary. Um, para dun sa mahabang kwento, andun po sa ating YouTube, Tingnan nyo, mayroon akong yung pinned na video doon sa top yun po yan. Uh, makikita niya that I dedicated an entire video just for that. Sabi ni malaking ibon, hula ko pag hindi nagtagumpay ang plano ng B, B admin na mag- -gur -gur, na gorgo si VP Sara until 2028 makikipagayos yan sila so Amy Marcos. Pero you have to give naman Natatawa ako sa ibang comments. But you have to give VP Inday some credit. Remember what she said? She does not forgive. <laughs> My MNG kami this sat Saturday kay VP recommend kita. What is an N MNG? Ano yung MNG? A meet and greet! <laughs> Grabe kayo. <laughs> Sabi ni VH3, pa-shoutout, nakikinig lang ako dito sa sulok. Hi po! Sabi, laging nakaabang pag sila ang nagsasalita o nagpo-press con. I agree with that one. Ask sizes, papasa si Dan Fernandez sa hiring ng call center pero babagsak sa actual performance at least should... <laughs> Ang deadly ng mga comments ninyo. Pwede ba ipakita natin yan sa, ano, sa Wednesday, ha? So, habang nag practice kayo dun sa mga comments na ano, inuulan ng mga trolls yung mga yung press con ni VP Inday. Salagin naman natin ng konti. Thank you, Marco Evans. Jeroen says, magkano po bayad para maging tuta? Huhu, mag-apply ako part-time lang. Huhu, kunwari ka pa, Jeroen, Anton Cruz, para ka namang hindi, ano, hindi troll dyan, tuwigil ka nga dyan, pupunta ka dito para magka-audience ka, magkano po bayad para maging tuta? Aba, ikaw ang sasagot ng katatangan na yan, di ba? Kamusta naman? Ah, oh, hindi ka pala tuta. Kahit labag sa loob mo, magpo-post ka ng mga ganyan kasi binabayaran ka. Exciting naman ng buhay mo, araw-araw kang sinungaling. Sabi ni pamilya, DDS vlogger, basta ako at pamilya ko, Duterte. Sabi ni Romel, as always po, nakachunin in po ako lagi sa mga live mo kahit po nasa ibang bansa ako. Kung walang man time ay replay po pinapanood ko. Uy, salamat. Sabi ni Facebook user, bakit need niya po pumunta? Di ba sabi niya walang credibility kuad ko? nakakagalit mga magnanakaw na addict ng kuad ko. <laughs> Ay. Sabi ni Jane, buti na lang vacation, boss. Makaka-update sa Wednesday. Nangigigil na rin ako. Pero ingat-ingat ang lahat ha. I want you all healthy and safe. So pag inuulan ka magdala ng mga payong kasi baka umulan, magdala ng raincoat, etc. Ha? Huwag yung kakalimutan. Magdala ng balabal, baka kayo ginawin. Sabi ni Cancel Police, why is PRD allowing himself to go to Congress? What do you think is the game plan? I think there's a particular audience that needs to hear him. Ay, nabasa ko na yan. Anli Banana says, ha, since wala na po kayo sa karambola, parati akong curious, pero kung pwede nyo lang po sagutin, sino po, po ba si Chalex? May Chalex 1, may Chalex 2. <laughs> Alala nyo? I can name one, isang Chalex. Si ano, si Duke. Yung isa. Sabi ni Facebook user, bakit tinatanong nila si Tatay Digong tungkol sa EJK? Bakit hindi na lang nila tanungin si Paduano kasi ABB yan, mas maraming alam sa tabaho niya? ba, I find it huge, thank you for pointing that out. I find it hugely ironic na yung isang taong ganyan ay magtatanong at maggalit tungkol sa mga ano, alleged EJKs. By the way, alleged yan, ha? Huh? Invitation to... Ah, yung hindi pa natin napag-usapan. Tinanong siya, pupunta ka ba si VP Inday doon sa susunod na hearing kasi may itatanong na iba. So sabi niya, yan ba yung save the queen? Sabi niya. Kasi parang tinatanong sa kanano na... na kumbaga, meron daw kasing plot na iupo siya bilang presidente. Tapos ang tawag doon sa plot, sa operation na yun, save the queen. Sabi niya, "Ba sino bang tangang operator ang maglalagay ng inyong ano, ng inyong pakay, yung inyong goal doon sa inyong sa pangalan ng operation ninyo?" <laughs> Tama naman. Sabi niya, sino ang operative ang gagawa ng ganyan? Halatang nag- kumbaga, yung mga nag-iimbento ng scenario na 'yan, lalong-lalo lalo na yung mga nag-aakusa na may senaryo na ganyan na kailangan pang mag-imbento ng ano ng title eh mahina po sa literature maano yung they suffer from a complete lack of imagination maganda yung panahon ni PRD sa Facebook user kahit pitikin mo hindi ka gugurgurin sa administration ngayon nag-like nag-comment ka lang kontra admin gurguro ka na Truth. Huwag po mag all caps. Sabi ni Ryan, Ryan, nag-aaksaya lang perang Quadcom at ang Chua Committee, but di pa sila i ang nila i-contempt ang mag-ama ng magkaalaman na. Totoo yan. Ina, natatakot sila. Aminin na lang nila natatakot sila at wag na sila magboro-moro. Cancel nila yung mga imbitasyon. Kaso gusto pa nila magpakit na ano na kunwari matapang sila. Kung talaga ano, may mga hapahirit sila, pasaring pa sila na ano. Punta siya dito, mag-explain siya. At tutu nilang ganyan. O sige, game. Kala nyo ha. Sabi ni Jenny, mas okay nga na sila yung mga nasa Quadcom. Isipin niyo lahat ng na nasa Quadcom kagaya kay attorney mag-isip. Buti yung mga patapon yung nalagay nila. Na. Alam mo, sa totoo lang, hindi eh. Hi yun na yung pinakamagagaling nila. <laughs> Tingin ko. <laughs> Di ba? Ready na po ako, sabi ni France. Kahit anong mangyari, I'm willing to help. Kahit OFW ako, count me in. So, guys ha, kahit man lang manood, pero kung kunwari, magko-comment kayo, ako suggestion ko lang. Don't use your account. Okay? Yung, don't use yung account na meron kayong ano, matagal na, na andyan yung family nyo, na ginagamit ninyo, etc. Iba. So, yes, pinaalala ni Mambi ko lang ng makulit. Huwag pong kakalimutan follow po kayo dun sa Facebook page namin, Luminous by Trixie Cruz Angeles and Ahmed Paglinawan. Kasi yung unang mga, may mga namimiss kayong konteksto na nasa mga posts namin. So usually yung mga ano may mga mas malilinaw na explanations na in writing, etc na may added dimension pa. Yung hindi lang po yung mga sinasabi natin dito pero yung in general dun sa mga pangyayari. Hi kay Blackshot. Ah, sabi niya ito lang yung account ko. I don't worry. Hindi ko naman sinasabing requirement siya. Sabi ni Smiley Face, nag-aabang ako next year kasi di na busy si VP. Heh, punta siya sa Quadcom kung gusto niya makipag-away. Yun nga yung sabi niya eh. Pag ano, pupunta daw siya kung gusto niya makipag-away. Tapos ang, ang, ang pagkasabi niya very gentle, di ba? Velimir says, magdala megaphone kasi yung makakaliwa ang ingay at may megaphone. Nakikipag-argue talaga ako online noong Rappler at ABS-CBN nung nag-attend si Tatay Dig sa Senado. I'm Duterte Warrior online. Go! Oh, si Philippine Politics Update, sabi niya, kumukulo dugo ko sa panood ng hearing ng mga kuwag. I know, pero we have to do it. Alam niyo kung bakit? Ang dami actually na lumipas ng mga hearings na hindi natin pinanood. So ginagamit nila yon at, sina at ang iniisip ng Quadcom, ay may support kami kasi walang nagagalit na DDS kasi hindi no, no, So, naiirita lang ako. <laughs> kasi, di ba? Sabi ni Ma'am June, mga walking and talking misconduct sa mga Fezlac and Isplok ng mga Quadcom. Good. Ah, sabi ni Gizora, dami ko kasi nakakausap na plunder daw. Ikakaso, ipinaliwanag ko na lang karamihan ng mga nanay na lutang dami sa comment section. Ah, so, i-educate nyo sila. <laughs> okay, pero tandaan nila ha, ang plunder, kailangan yung tao na yon ang nag O ang tao na yon yung gumastos. At dinirect niya yung gastos na yon. So, isa pa yon ha, that's not going to fly. Ito yung nakakatawa. Ang pinagpipilitan nitong quadcom na to, kwak from na ito. Are crimes that they that live only in their imaginations. Na sa imagination itong mga so-called crimes na ito. Kaloka. They're not. It's never going to fly. Kaya nga 'yung sinasabi ni VP Inday, subukan nila, no, gusto nila impeachment. Eh paano kung walang ebidensya? Now we know that impeachment is a numbers game and we know it is all political. Pero kailangan may credibility. Kasi kung wala, matulad sila dun sa mga ano, matulad lang si VP Inday kay, ano, the, uh, magiging hero lang siya. Ma'am Cheryl says, kahit maiyamot lang ako pag nanood ng hearing, dahil sa mga kawatan, ah, uh, susuportahan ko si Tatay Diggs next year. Mag-power comments tayo to support Tatay Diggs. Hashtag protect Tatay Diggs. Ayan. Sabi ni Fernand, ay, ni Mambea, sama-sama tayong manood sa Wednesday at ulanin ng comsec kung saan tayo pwedeng mag-comment. Ang comment section, yes. Okay? So, just to, ah, sabi ni Ma'am Jen, nung pina-oath nila yung Chief Legal Counsel ni VP and nag-refuse yung attorney mag-oath, parang nasoplak sila nun. Kasi sinabi niya yung rules na she's not invited and basis sa rules of court, hindi siya mag-oath. Hindi siya nasabi na. Okay? Sa rules of court? Okay. Sabi ni Dennis Yang, if si P. P, R, P, Duterte di makulong sa mga kaso niya kahit EJK, etc., how much more yung utang? What do you mean? Parang, ang labo yata ng connect. Paki, ano, paki elaborate. Sabi ni Facebook user, sabi ni Abante nun kay FPRD na hindi na siya presidente, kaya magingat ingat siya sa pagmumura. Paano ngayon kung bibitiwan sila ng PI ni Tatay Digong? Di kawawa naman sila. Sabi ni Facebook user, PRD fair and square. Yung fair and square leadership na yan, nagpatindi sa engaging character ni PRD. Fastest gunslinger o kinatatakutan ay mga taong relax. Wala sa espiritu yun ni PRD ang edad o stress. So relax guys si PRD. Engagement nagpapahaba sa buhay niya. Sabi ni Ma'am Ellie, watching from Queens, New York, PRD all the way. Sabi ni Gaming, obvious naman na politically motivated. But hindi na lang sila magsampan ng kaso. Ginagawa nila ito para siraan nila si VP sa mainstream media. Ay, naku, totoo. When Stevie says, kung yung trabaho nila, eh, abolish na lang natin ang Supreme Court, si Quadcom na lang mag-imbestiga, puro hearing na lang, may koa naman tayo, akala malilinis. Ito yung nakakatawa, ang galing-galing nila, ah. investigador sila, parang pulis ano? Uh, judge, um, sheriff pa rin minsan, fisherman, kasi namimingwit ng ebidensya, wala naman silang uh, nakikita pa pero pinipilit. O, oh, ano pa, auditor pa sila. Alam nyo, hindi talaga basihan ang audit issues. Sa so, ano na, I get it, magtatanong sila, meron ba silang audit rule or audit law na gagawin sa kongreso? Bakit sila nagtatanong ng mga ganyan? Aba, ngayon, nung naniningil tayo, anong batas ang ipapasa ninyo? Aba, kunwari, sasabihin nila, ay, hey, because we have to make legislation, ano, about, uh, about the the rules of ano of COA. Hello, ang rules ng COA hindi yan nile-legislate. dinelegate nyo na po sa COA ang rules. Ay nako. Sabi ni Facebook user, mabuhay po kayo ma'am. Salamat sa mga balita nyo. God bless. Naku, maraming salamat din po sa suporta. Ah. Sabi ni Liberty Chan, yung representative ng COA kapag sumasagot laging patanong, katulad nung Piatos, yung tone niya ay soal. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.